kung ma-promote natin ang Pandan Bay as one of the dive sites, I am very confident that many diving enthusiasts would come here in Pandan. Kasi dahil gani nga ang aton marine biodiversity is still very, very rich. Ang Pandan Bay, bugana sa danang manggad nga amo ang ginahalinan, kang parangabuhian kang mga pumuluyo sa mga coastal barangays. Apang, ang Pandan Bay, ginapanereg nga magapasangkad kang turismo sa Banwait Pandan, nga mahimo makapadugang kang income kang lokal nga pangalohan kag kang mga negosyante. Si Engineer Tom Estoperes Jr., sangka negosyante, pilantropo kag licensed open water diver, ang nakadiskobri imaw sa mga miyembro kang Samurai Sabad Recreational Diving Team nga ang Pandan Bay may ginatigana nga mayad nga paraabuton para sa Banwait Pandan. Kung ikaw divers kag makita mo ang let's say whale shark or manthas, daw it's a high on you, no? Parang you're on top of the world nga, wow, I've seen this very rare species. So ipabugal mo ran sa imong mga kaibahan, sa imong mga amigo nga ugto sa Pandan may amudya ako nga nakakita. Despite all my many years in diving, kadya pa lang ako nakakita tang amudya nga mga klase kang isda. Ang oceanic manta ray, isa ra lamang sa mga rare species nga nagakabuhi sa kadagatan nga makita sa Pandan Bay. Diyan nagalapad kang hasta 7 ka metros kag nagabugat kang halos 2 ka tonelada. Bugana ang coral reefs sa Pandan Bay. Kabangdanan nga duro kag nanari-sari nga mga isda ang sarang makitaan nga suno kay Engineer Tom Estoperes Jr. Mahimo makapasadya sa mga diving aficionados. So sa Pandan Bay makita nimo ang duro-duro nga species ang mga isda. Makita natin diyan ang whale shark, very famous yan kay ang Pandan Bay abundat ang mga plankton so diyan nga amuran ang ginakaon tang whale shark. Para kay Engineer Tom Estoperes Jr., kung ang Pandan Bay mabuksan para sa diving tourism, patud nga magapagsik ang ekonomiya kang Banwait Pandan kag makatugro kang dugang nga parangabuyan sa mga pumuluyo. So you could just imagine, no, ang trickling effect sa economy natin diya sa Pandan kung duro nga turista ang mag-aabot because of this diving tourism, because mag-sprout na dyan ang different businesses like maybe hotels, restaurants, transportations. Tama kamahal ang oportunidad nga matugro kang diving tourism sa Banwait Pandan. Apang masarangan baladya na iluso nga sahi kang programa. We have a lot here in Pandan. Ang dami naming mga certified divers dito sa Pandan. So when the time comes that a lot of divers visit us or come over, we are ready for that. I'm very sure. In fact, one of my friends have already purchased a lot of diving equipment, and at any given time we can serve or cater to divers, a lot of divers here in Pandan.